At syempre, meron din kayong gift galing sa okay? Meron din kayong Nakorta na. Sir, meron din kayong cake! Ay, sus! Kawa pa na, gibo mo nito na. Syempre, meron din kayong balloon! Okay! At aray, sir!
Wish, wish, wish. Yes! Kahit i-wish ko. Basta wish ko lang happy kami. Happy Kiss mo family. my God, mami. Marami ka na kayo yung isa. Tigiwan daw kayo. Ayun isa. Ayun isa. Sige. Ayun isa yun yan. Birthday. Okay, blow! Dalawa tayo. 1, 2, 3, go! Meron din inahandang sorpresa. O sa, hindi niyo po alam na. Ito po, pakihila! Napag-pitch na yun! Pitch yun! Happy birthday! Sino mo yung tinanggap tonight? Ang tanang happy birthday! Ganda mo! Okay! Ganda ng dati! Yana! Go! Yana! 100! Sige! Dati na, hindi ko Happy birthday to you! Igwitas mo ah! Sige! Di pwede pa ka kanya kasi nung ka nagkulay na. Sige pa! Sige! Naghapa na niyo! Atan na kami! Pagpil! Pagpil! Sige pa, sir! Nagbayag mo? Birthday to you! Happy Danger, danger. At syempre, hindi lang po dyan, sir. Meron din handang letra inyong anak. Sino ang pwede mabasa? Daddy, sakpay ko nga rog yan iti birthday message ko kinyam. Kat yun ako nga greet ka iti happy 66th birthday. Sapay lang kumatag na nayon, lata, nga kasalunod. Lali ka dito, anak. Pagpagiyo. Daddy, dakkel ang pasalamat ko kinyayo, ta nagsakripisyo kayo kinyami nga kakabsat. Tapno napaadal yo kami, amin nga anak yo. Mariklang kakasat mo, hindi sakripisyo yo kinyami, ta may experience kumatata. Kasyap mat ka taratoy barko, kat mariklang no kasat mo itirigat no nadayo iti pamilya. Kaya nagtrabaho tiya dayo. Tapos at tapay na yun nga daluyon, bagyo, pudot kan lamiis, apanawon. Pero tuloy lang tayo iti trabaho. Kaya kakayanin para iti pamilya. Salamat, Daddy. Pagpagpagayo kinyani, lalo no duwa talaw nagdabiyahe iti jeep. Namiss ko bigla yung kasama kitang bumabiyahe ng jeep. Nag-enjoy ako at kasama kitang bumabiyahe kasi doon ko na-feel ang pagkamis ko sa inyo dahil matagal na kayong bala dahil sa work nyo sa barko. Kaya kahit JS from namin noon, saglit lang ako ma-attend dahil pabiyahe tayo. Di bale, tapos ko naman na may isang crush ko. At nahawakan ko ang bewang niya bago ako sundo para bumiyahe. Salamat din kahit may kanya-kanya na kaming pamilya at trabaho, ay nagsusuporta pa rin kayo sa amin ng bigas. Humingi ako ng pasensya kung ano man pagkukulang ko sa inyo. Daddy, mahaba na atang message ko, kaya happy birthday na lang ulit. Andito lang kaming mga anak nyo, suporta para ma-enjoy yung life nyo. Enjoy your birthday. From At syempre, ang kanyang anak na nandito, kailangan, syempre, si Mrs. ang may bahay mo nang mag-message kay sir. Message ko. Loko! Ganda ng kay! Sige! Sige. Kapitan. Ayan sa akin! Nagkaka. Message ko lang kanya.
ta nasalunat ka kung nakaradkad ka lata. Wish ko lang, Si Tayamin ah. wish ko lang, naragsak tayo lata, di ko na nialanan nga. Asya, ambisyon ko idi, sakripisyo ta, mapaligpas ta ti anak ta, makastrict na ti estado, kayat ko, agrag-ragsak lang, enjoy. Sapay ko awan iti dumdumten nga pagsubok problema kayat ko ragragsak lang. I love you. Okay na. Ang mga anak, anong message? Ikaw na lang dito, Ate. Surprise, si Di nagpahinga binatbagay. Ate garo din minsan na. Surprise ka rin dati. Surprise na Oh, sige. Oh, tungkan na ka na. Ah, Daddy, happy birthday. Wish you all the best in life and more blessings to you and to our family. Good health always because you are now senior citizens. We will do our best to make you happy and also to Mommy. Noon kayo ang nagpapasaya sa amin. Ngayon kami naman. Sana ma-appreciate nyo ang surprise ang ito. At sana talagang na-surprise po namin ikaw. Kaming magkakapatid. Huwag ka nang pasaway. And thank you sa lahat ng sacrifices mo sa amin during my college days. Hatid sundo mo ko. Alam kong ako yung favorite mong anak. Thank you sa pag-guide sa akin. Pag-advise to become an independent person. Lahat ng sermon nyo dati na-apply ko na ngayon in real life. Ika nga. Lalo na nung nag-asawa na ako. We love you very much, Mama. You are the coolest dad in the whole universe. okay. Happy birthday, Daddy Ben! Happy 66th birthday, Daddy Ben. I wish you good health. Magpagaling ka na. I wish na mas maging okay yung health mo this year and sa mga susunod pa na year at matupad yung wish mo para sa family din. Natin lahat. Tapos wish ko sana mas maging mas piliin mo palagi yung pagmamahal over pagmamahal sa pamilya. Yan na. Happy birthday ulit. Lalo kay Mami Ime. Happy birthday. Okay. Thank you. At syempre, Bunso. ang inyong bunso, kasi Mar! Dati, happy birthday. Awanan yung awanan! Nawawala yung dulo! Happy birthday, Daddy. Kanak sa hagkon. Dadbang sumutan tayo. May sarang may Daddy. Alagaan ni Mami. Thank you, Agi, di pag-alalaga yung mat ka namin. Uray na sumagot ka. Nagsabatag ka ako na nagarudan. Nung takta ko, bumabawi ka. Happy birthday, Daddy. Adi lang. I love you. Si Kel din siya. Ikaw din. Si Kel. Ikaw din. Kiss na. Wish daw si Daddy Ben. Ayan na, ikaw yan. Ikaw yan. Anong wish? Anong pangalan? Oo. Ayos naman. Happy birthday, Daddy. Yung may kulay ng bunga. Tiya daw. Nahiya daw. Next ka ba lang? Ay, kiss na ako. Okay. Okay. Thank you. Pupunta ka doon. Nilay ka ngayon ma, nagsakit sa When? Oh, love. Oh, Daddy! Dito ka. Masaya. Oh my God! Ay, dayak naman! Happy birthday, Daddy Ben. Huwag mo na ulitin yung mga nagawa mong mali. Oh my God! Walang Wala, yak na. Happy birthday. Tapos, I love you. Oh, Pia.
ka naman pinakamamahal ko noon. Nag-iisa ka. Diban? Oh. Sana nakulit tayo ng beach. Para matapos ka ng big. Oh, Happy birthday. Oh. 66. Double six. Double six. Happy birthday. Okay. Thank you. Happy ka na sana. Ha? Good health. Okay. Okay, si Lolo. Ayan. So, okay na? Si Laika pa! Happy birthday, Uncle. Sabay lang kung awang problema nga. Abang pa niya yun. Sana bago sa ay bago nga pagbakit na lang. Sabay lang kung may isa lang ni mahal yun. Sabay lang kung matindong petigang yun. Tapos sana adihel yung may ato lang masamang damo pero danggan. Okay, okay. Okay, magpatulis ang inyong kapatid. Oh, kapatid! Message! Okay. Message mo ko. Thank you po. Message. Intrap na ka. Hindi na kayo nakalabas. Kapagis, may bagak lang. Happy birthday and long life. Ingatan lang iti sarilim. Lalo tatakot na kita nga maramdaman mo. So, ingat lang. God bless. Okay. Yes! Ayan. Okay. Sir, ano po ang inyong message sa inyong mga anak na nagbigay ng sorpresa po? Oh. Thank you. Salamat mga aming anak ko. Ta hangkong ekspektaran nga kasto iti yung sorpresa kanyak. Ken kastamet. Tadua kami nga birthday kinikel. Dapat ijay ko mapakaganapan na. Pero request naman dito kano ta kastimet gaya. Kaya amin kayo, amin nga anak ko. Anak be. Kaya salamat iti yung ayat mat. Sabagay si kayo amin, inayat ko amin, si kayo amin. Pati manugang. So nga ginayat tayo lata. Tapno kastakit na pintas iti sitwasyon di bawat may sa kanya tayo amin na pada. Okay. Salamat. At syempre, gusto ko pong magpasalamat sa inyong mga anak na sina Sir Alan, Ma'am Revian, Sir Magnum, Sir Tabeni. Mama Rivera, tsaka syempre si Marimar! All the way from China, California, USA, at tsaka Brazil! Ayan, nandun po sila ngayon. So, happy 66th birthday, sir! At syempre, long live. Ayan. Mother, agad 3 kilos. Marunong kayong to. Surprise naman. Thank you, Okay, madam. thank you! In behalf of Adventist Flowers of the Parties, thank you sa pag-trust at pagpili po sa amin, okay? At syempre, thank you kay Ma'am Mary Ben. Ayan, at syempre, video mo, itutok mo. Ayan, so thank you, Ma'am. Okay na. Okay, masaya kayo, sir? Okay, masaya. Kampay. Ayan. Okay, picture. Hi, Daddy! Happy birthday! Surprise ka niya! Sana masaya ka sa pa-surprise namin. Enjoy your day. Love you. Miss you. Happy birthday, Daddy! We love you. We miss you. Love you. Happy birthday. I miss you guys very much, and I hope to see you soon. I wish you a happy birthday. Love from David. Nah. Birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, happy birthday. Happy
2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you, baby. Happy birthday, Daddy. Say mo, happy birthday. Ay! Happy 66th birthday, Daddy. Ingat kayo dito lagi ni Mami. Sa pila ko mata, maparagsak daw iti surprise mi kanya yung magkakabsat. Ingat kayo dito lagi. Love you.